Isano ko? Isano ko? Isano ko na? Dali, raba ko kay. Ano lang ko na ako balik. Sa kaya taksi, dali ka, masisikat may sakyan mo. Oh, natural mo, basta magdali ta. Sakay mo kita ng sikat. Oh, mo ba kay yung ka magdali ko, di ba mo ka magtindak ta, may ka dunay makina niya tong siruan. Magdali ta kay. Sana lang sakay ng sikat kay. Sa maglakaw ta. Oh, lagi, pero may yung kagadali ka kagod, nga mao pa kini pagsakay nimo, yung kagadali ka. Wala gi ano siya pag. Di ako sakitan sa ko na istorya nimo, kay di binali magtindak ka dire, di binali magminakina ni. Yung may yung ka sa check ko kay dali ko. Sama. Og dali ka, ano ka sa taxi? Oh. Wa may taxi din eh. Wa may taxi. Sikat ka daw ninyo, boss. Kay kibaw mo sikat-sikat ni amo ang trabaho, pero inigsakay ninyo, mingon di mo nagdali mo. Sa dali magtindak dire. Di, di lang kaya, ilang pagdali kayo. Di, targa. Ay, traffic, wala. Eh, ano ba nana ko na unahan? Unahan. Oh, nana ko na unahan. Dili na toy. Dili mo. Maka, mo yung parkinganan. Mo yung parkinganan, pre. Ari tadi mahulong dari ay. Oh. Ganang balas, get the sense. Ready. Oh, ato na ko. Ay, sa. Tura. Kita kay sugar mo ganiya, ya 5 repeat nimo. Kalayo tong itong gigikanan. Pila pretty deh. 20 minimum. Gini mo kapag sidak, ya mo 5 re mo iplite. Iya mingon magkaidig sakay nimo, mingon kagadali ka. Oh. Siyempre, kamu ka magdali di. Oh, 5 pa yung pretty nimo. So, ikaw lang ka masilwa ka, 5 re mo iplite. Oh, 5. Walo ko lang. Ngayon ka nagali ka. Oh, nagdali ko. Dahil ako ka 5. Dami ay 5.